mga swackers! Welcome to my channel! It's a great morning! You know, it's holiday and hello everyone. I hope you're having a great time. Today, I'm gonna cook isa sa mga most requested kong recipes or menu, ang Sisig Tofu na hindi natin isisisling. Para siyang sisig tofu. Tofu sisig. Whatever you may want to call it. Yon. Kung ayaw nyo ng crispy sisig, like the crispy pork or chicharon, this is healthier. Much healthier. Kasi we're gonna use tokwa or tofu. Start na tayo? Ang ginawa ko dito sa ating tokwa is kinubes ko siya ng ganito kaliliit. Kita ba? Yan. This is 10 pieces of regular tokwa which I bought in the palengke, in the talipapa. If you're masyadong maselan, you can buy it in the United States, in the supermarket or grocery. So I'm not naman maselan, and I made sure that the tokwa is bago, kaya it's okay for me to use this, and it's not maamoy just like the other tokwa because I wash it a lot for several times, and we're gonna fry this now. So ginagawa ko, sinaslice ko siya bago ko siya iprito, and deep fried siya. So make sure mainit na yung mantika niya, just like yung mantika ko. Ayan. So pag swimmingin natin sila, yan. Since buti pa sila nagsiswimming, tayo hindi makaswimming because of the quarantine. Pero it's okay. Isip na lang tayo ng ika-enjoy natin habang nasa bahay tayo para hindi tayo magkaroon ng cabin fever. Yan. So, kailangan siya yung may para na siyang yung light brown na siya, na yung parang luto. I'll show it later kung paanong itsura niya after na ma-fry siya. So, para mabilis, lagyan natin siya punuin natin to. Pero huwag masyado kasi mapupuno na yung, aapaw na yung mantika because ang dami ko na ilagay. Yan. Okay? I'm gonna finish frying this tokwa. So, ito na. Luto na siya. Ito yung kinalabasan. This is the color that we want to achieve. So, yan. Brownish na siya. Light brown lang siya. And then, gigisa na natin. Halos wala siyang pinakaiba sa crispy sisig natin na recipe. Pero, syempre, this is healthier. So, i-on pala natin ang apoy. Bakit ayaw? Ayun. Masyado lang akong excited. And then, again, yung ating mga recipe, yung ingredients and the measurement is seen at the description box. Okay? This is 1/4 butter. So, itong ingredients natin will depend on the, mausok siya. Hindi ko naman mabuksan tong ating, naman tawag doon? Yan, range hood kasi maingay siya, hindi niyo maririnig ako. Yan. Itong ingredients natin, it will depend on the dami, on how much tokwa you have. Kasi, syempre, kung mas maraming tokwa, you have to increase or dagdag this one. I'm sure naiintindihan niyo ako. Yan. So, yan. And then, anytime garlic. Yan. Mga siguro, 2 teaspoon. Yan. 2 teaspoons of anytime garlic. Yan. Halo-halo. Halo-halo. And this is onion na mga 2 tablespoons. Yan. Mas masarap kasi marami rin mga ganito.
Sayang. Ayaw mong sumama. Okay, yan. Halo, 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 halo. Till I met you, I never knew what love was. Till I met you, this feeling seems to grow more every day. I love you more each day. Whoa, whoa. Okay. And then, we're gonna add the Knorr Seasoning. Hindi pa pala siya bukas. Binibili ko na sa Tetra Pak. Para ito yung panluto ko, yung tinataktakan pang kung saan man. 2 tablespoons of Knorr. Ayan. There you go. And then, 2 tablespoons of, hindi, ano lang pala to? 1 tablespoon of Calamansi Juice. Umuurong na siya. Natatakot na ako, baka mapaso ako. So, urong-urong natin siya. Yan. And then, let's add the chicken cube. Tapos, yan, durugin natin. Durog, durog, durog. Ayan. I'm kaliwete, kaya ganito. Ayan. And then, the belly pepper. Siguro mga ano to? 2 tablespoons. Bell pepper. You and I should be together. Can't you see? Can't you see? Till I met you. Okay, let's add the tokwa. Yeah. Yeah, baby. This will be going to be, ano ba yung mga sinasabi ko? Heat again. Gusto to ng mga anak ko. Na-try ko na rin lagyan siya ng giniling and tokwa. Kung gusto nyo, meron siyang pork. Pero, gusto ko rin siya ng ganito lang. Diba? Doon sa mga diet na gustong nagkikrave sa lasa nito. Diba? And this is done. Palalamigin lang natin ng konti para lagyan na rin ng mayonnaise. I never knew what love was till I met you. This feeling seems to grow more every day. I love you more each day. Para lumamig. Till I met you. Till I... Ito na kaya. Tama na. Ayan, medyo napalamig na natin konti. Sa kakakanta ko, nalimutan kong sabihin sa inyo lagyan ng pepper. So, nilagyan ko na siya. Pwede nyo pa rin naman dagdagan kung gusto nyo. Pero yan. So, lalagyan na natin ng mayonnaise. Alam nyo ba dati, ang sadyang nilalagay pag ganito, hindi sa mayonnaise, ay utak ng baboy. Pero, syempre, ayoko nun. So, maglalagay tayo ng mga 2 tablespoon or 3. Kayong bala. Basta mga ganyan. Kung gaano karaming mayonnaise ang gusto nyo. Well, kung di naman mahilig mayonnaise, yung kakain, tsaka mo na lang lagyan.
kung gusto mo dagdagan. Pero mga 3, siguro 3 tablespoon tong nilalagay ko. Yan. And then, let's make halo. You can put siling pangsigang, yung green. I-ganyan nyo siya. Ganyan siya. Slice nyo siya. Tapos, lagay nyo. Ayoko kasi na maanghang. So, optional para sa akin yun. Ito, pang ano lang to, pang plating. Hindi ko na malalagay ito. Yan. So, gawa na. Lagay na natin sa plato at titikman na natin. Okay, mga swackers? Ayan, ready na ang ating sisig tofu. Pwede na nating tikman. I'm sure magugustuhan to ng mga kids nyo kasi hindi naman siya lasa talagang tofu eh. Lasa pa rin naman siyang meat. Excited na akong tikman. Sabi sa inyo, masarap eh. Wala naman ako i-share na hindi masarap. Di ba? Nakakaya naman kung tuturuan ko kayo ng hindi masarap. Basta sundin nyo lang yung mga measurement, ingredients na sinasabi ko. I'm sure, makukuha nyo yung sarap na nai-experience ko ngayon. Sarap to yung ulam or pulutan. Promise. Kaya mga swacker na hindi pa nakaka-subscribe, please subscribe, hit like, share, and hit the bell button para ma-update kayo sa mga videos na i-upload ko. Okay? Kaya swackers, swak sa lasa, swak sa sarap, swak sa ganda, matutuwa ka pa. Thank you for watching. God bless.